Hello everyone! Isa na naman pong matagumpay at mapagpalang araw po sa ating lahat, mga kapamilya. So today is the day that we're going to celebrate ang aming ika-6 na anniversary ng church. And thank you Lord for His faithfulness and goodness for this ministry. Christ is the answer fellowship. So let us go and celebrate with our brethren. Hello, God bless po. Yung Ivor Hotel sa likod. Ivor Hotel sa likod. So ito yung pinaka-venue. Ayan, as you can see, mga purple. Nagliliwanag ng mga purple. Wala pa po, hindi pa po kami nag-i-start. Ayan yung team. Stand firm. Ayan, so Mr. Bobby the Kill. Yan po ang aming guest speaker. Ayan. Nakasumpa na. Yan, mga angels. Yan ang mga angels. Happy anniversary, girls. Hello, sis. Yan yung harap. Ayan. Oh, ayan. Yes, happy anniversary. God bless, God bless. Ayan yung mga musicians. Ayan si Madam, nag-aaritos pa eh. Ay sis, gusto na luliwanag na yung mukha ni sis. Grabe, ang lagi na ng pinag-ano mo, yung aura, kitang-kita na. Hindi ka na uwi? Praise God. Ayan naman ang mga taga Sadia. Ay hindi, Sadia. Wesias. Mga magaganda. Ayan, si Kuya. Long time no say, Kuya. Anniversary, CITAF. Yes. Ayan, happy anniversary. May ka-text me. Ayan. Happy anniversary. Happy anniversary. Welcome po mga kapatid sa mga bagong mukha na nakikita ko ngayon sa harapan. Praise the Lord. Tunay na ang Diyos sa kumikilos sa buhay ng bawat isa sa atin. Praise God. No, namnamin natin, i-absorb natin ang gagawin ng Panginoon sa oras na ito. Hallelujah. Praise the Lord. Handa na po ba tayo mga kapatid? Okay, handang-handa na tayo. Medyo natilingan na tayo sa oras eh. Pero hindi natin kontrolado ang mga pangyayari. But shake hands to each other ng Diyos ng kalakihan. Can we sing that song yung kinanta natin kanina, Happy Day, for the last time? Hallelujah. It's so good to dwell in the house of the Lord. Amen. In unity. Hallelujah. Psalm 133. Praise God. Hallelujah. Kami sinasang ko Happy Day. Ikot mo tayo! Magpamayan! Hallelujah! Praise God! The greatest day is serving. Praise the Lord! Let us be in you, have rescued me. Singing out, Jesus is our the empty cross, the empty Praise God, hallelujah. So, happy 6th-year anniversary po mga kapatid, and we welcome you mga kapatid in this house, the house of the Lord mga kapatid. Wala po tayong ibang pupurihan dito, hindi po yung pangalan ng church namin, pero ang ating Panginoong buhay na buhay. As we go on, give me the song as we worship you. Let us open our heart. Praise, glory, and Holy Spirit. Be the power of salvation, fill his heart with praise. As
Lord, O Father God, ng bawat isa, O Father God. O pagpahal namin at nakila namin, Panginoon, sa oras na ito, O Father God. Tunay nga, O Father God, na pinupuri ka namin, dinadakila, niluluwalhati, O Father God, sa mga oras at pagkakataon na ito, Lord God. Lord, maraming salamat, O Father God, sa iyong katapatan, sa iyong kabutihan, O Lord God. Hallelujah. At narating muli namin, O Lord God, ang oras na ito upang kami ay sama-sama na magpuri, O Father God, to celebrate, O Father God, ang aming ika-6 na anniversary, O Father God, Lord. At ang gawain na ito, Lord God, ay papuri, pasasalamat at pagdakila lamang, O Lord God, sa iyong buhay na pangalan, O Lord God, sa hindi po namin mabilang, O Father God, ang katapatan mo, O Lord God, at greatness, O Lord God, for this ministry and for the life of each and everyone. At Lord, kami, O Lord God, ay sumasama, O Lord God, nagpapakababa, O Lord God, na dumudulog sa iyong paanan sa oras na ito, O Lord God. Lord, hallelujah, ang bawat isa, O Lord God, na nandito, Father God, Lord, they're here to worship you and glorify your holy name, O Father God. Lord, katakbuhin mo ang bawat puso, ang bawat isa, O Lord God. Kung meron man po, Lord God, dito na patpat, O Lord God, na wala pang relasyon sa iyo, Father God, Lord, katakbuhin mo that your anointing fall, O Father God, and that your Holy Spirit, O Lord God, will fill every heart, O Lord God, will fill the emptiness, O Father God, of every heart, O Father God. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Lord God. Lord, samahan mo po kami, O Lord God, sa aming gagawin ngayon. Gamitin mo ang bawat isa bilang daluyan ng pagpapala, O Father God. Use them mightily. Use them in accordance with your will, O Father God, na wala pong lalabas, O Lord God, sa bawat bibig, bawat bunganga, puso at isipan nila, kundi, O Lord God, ikaw ang may taas, O Lord God, at papurihan, O Lord God. Hallelujah, Jesus, Lord. Maraming salamat, O Father God. Use them, O Father God. Cover them by the precious blood of your Son, Jesus Christ, O Father God. And let the Holy Spirit will flow and flow and flow and flow and flow. May we be experienced as the whole place, O Father God. As we're standing here right now, Lord God, in this holy ground, O Father God, we're feeling your embrace, O Father God. Hallelujah, Jesus. Sa bawat, O Lord God, isa, O Lord God, na magkikinig, O Lord God, na ipapahayag ng aming mahal na pagsalita yung mensahero sa umagang ito, Lord God. Dalangin namin, Lord God, na yung wisdom, Lord God, heavenly wisdom that comes from you, Father God. The knowledge, O Father God, the heavenly knowledge, Lord God, will be poured out and bestowed to Him, O Father God. At Lord, Ikaw, Lord God, ang mamuntawi, Lord God, magningning, Lord God, sa buhay niya, sa bawat isa, nagsasalo, makikinig at tatanggap, O Father God, ng iyong mga salita, ay magmamanifest, magrirema, Lord God. At Lord, hindi lamang po sa araw na ito, Lord God, but Lord, kahit paglabas po namin, Lord God, ay bawang-bawang po namin at dala-dala namin, Lord God, ang iyong mga salita, Lord God, sa aming oras at pagkakataon. At Lord, ang team, Lord God, stand firm, O Father God. Wala po kaming ibang pangahawakan, Lord God, kundi ang mga pangako mo, at we will always stand in your words, O Father God, in order for us, O Father God, na mapagtagumpayan, Lord God, ang lahat ng hamon dito sa mundo, O Father God. Hallelujah. Bawat isa, mararamdaman mo yung pagyakap mo, pag-ilos sa kanilang mga buhay. Kung meron man po itong napatpad na nabibigatan mo, Lord God, so we declare it forth. We declare that you will be done unto them, that you will touch their heart, O Father God. Hallelujah, Jesus. Lord, sa lahat ng aming gagawin ng Father God, aming pong alay sa iyo, Father God. And we declare victory upon victory. We speak blessing upon blessing, O Lord God. And Lord, we speak, O Lord God, that your will be done alone, O Father God. Not our will, O Father God, not our will, but your will be done in Jesus' name. In Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name. Hallelujah. Lahat po ng mga anak ng Diyos sa oras na ito ay magsabi ng Amen. Amen. Annabel? Dad, makakaupo na tayo mga kapatid. Hallelujah. Praise the Lord. Yun, welcome. Praise God. Thank you so much, Sister Annabel, sa very powerful. I cannot deny it. I'm tears. Praise the Lord, Star. And welcome lahat ng mga visitors. Yung invite namin na noon, hindi nagsisimba ngayon pumunta na. Praise the Lord. Sa pangalan ni Yesu Cristo. Started to attend sa CITAF nung pandemic. Nagsimula lang
I started with the online Bible study. Tapos, online service din, online Friday service pa nun. May dalawang learnings ako na maibabahagi sa testimony na to. Yung number one, like ko sinasabi, dati ang tingin ko kay God, ano siya? Dati sinasabi ko, Jesus is my Savior. Pero ngayon, masasabi ko na Jesus is my Lord and Savior. Kasi hindi lang siya nandun para i-save tayo. Nandun si Lord para mahalin natin at pagsilbihan araw-araw. Number two, ito sobrang applicable na para sa akin. Kasi, dati, masasabi ko na, do not love the world. Let your love for God change. Let your love for God change the world. Na parang, gawin nating center si God ng buhay natin. Kasi siya lang naman talaga yung una, gitna, at dulo ng lahat. Ayun lang. Truly, Christ is the answer. Happy anniversary po. Hallelujah. Palakpakan nga natin ang Diyos. Can I call also the CITAF dancers? Wow, CITAF dancers. Hallelujah. To present their pinaghandaan nila talaga mga kapatid. Praise God. Manood muna tayo. Walang limitasyon ng edad. Basta makasayaw para sa Panginoon. Hallelujah. Bow before you. All our treasure turn to ashes in the light of you. As we're singing, holy is the Lord Almighty.
A few moments later. Ano ba yan? Sweet and sour ba? Kaya na rin po. Sweet and sour. Marami yung kanin nila, no? Sisig? May sisig din siya. O kasi parang ano na yun, tatlo ata, parang may isda, may manok at saka ano. May tubig ba sila dyan? Yung mga pagkain, yung mga pagkain. Parado. Kanina sana. Kaya ano ba yun? Vegetable man lahat. Vegetable lahat na to. Asan dito ang manok at saka ano? Ang pula. Ito lahat ng to, kanin to? Kanin. Ano, kumakain ako. Laki na naman. Oh, ate, picture. Grabe yung lagkit ng araw dito sa labas. Sa labas din. Pero tapos lamang po ng anniversary, mga kapatid, ang aming ika-anim anniversary. So, ayan. Say hello. Ayan, mahangin po. Grabe yung pawis. Hindi ko alam kung saan kami pupunta. Yan o, sa may daan, Andre. May awawan ita. Iso na po. Pwede na lang may hangin siya. Grabe. Tarpulin. Wala nang practice. Friday na lang. Agahan nyo na lang sa Friday. Practice tayo mamaya.